Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng arroz caldo. Tamang-tama na naman sa panahon natin guys, no? Maulan. Okay guys, simulan na natin. Magpapainit muna tayo ng mantika. Then guys, magpa-fry tayo ng bawang para pang topping sa ating arroz caldo mamaya. Magtitira tayo ng konti para sa panggisa natin. At pagluto na yung ating bawang guys, sahungin na natin yan. At isa-set aside na muna natin. Binawasan ko lang yung ating mantika at magigisa na tayo. Ilagay na natin yung luya. Parang nagluluto lang tayo ng tinola guys, no? Palabasin lang natin yung aroma ng luya and then isunod na rin natin yung bawang. At kung medyo brown na yung ating bawang, ilagay na rin natin yung sibuyas. Pagkatapos ituloy lang natin yung paggisa ng mga 30 seconds. After 30 seconds guys, ilagay na natin yung 1 kilo na chicken. Legs, thigh, and wings ang nilagay nating chicken guys, no? Pero any part naman pwede sa ating arroz caldo. And guys, ituloy lang natin yung paggisa hanggang sa mag-brown yung ating chicken or hanggang sa mawala yung pagka-fresh ng ating chicken. After 3 minutes guys, maglalagay ako ng 1 chicken cube, 1/2 cup na patis, at saka ng paminta. Pagkatapos guys, haluin natin ng mabuti at ihigisa pa natin ng mga 3 minutes. After 3 minutes guys, pwede na natin ilagay yung malagkit na bigas natin at yung jasmine rice natin. Ayan guys, 1/4 na malagkit na bigas yan at 1 kilo na jasmine rice. Pinaghalo ko na at binalawan ko na rin ng 3 beses. Kahit anong brand ng rice guys, no, pwede naman. Ilagay na natin yung binalawan nating bigas. Ganyan lang muna kadami yung tubig na ilalagay natin guys, no, para hindi tayo mapasobra sa tubig. Pwede naman tayong mag-add ng tubig mamaya kung kinakailangan. Ayan, haluin lang natin yan. At saka natin siya tatakpan muna at hintayin natin maluto yung nilagay nating kanin or bigas. Heto nga pala guys yung mga pinrepare natin pang toppings kanina. Naglaga na rin ako ng itlog at saka yung pinirito nating bawang kanina. At naghiwa na rin ako ng dahon ng sibuyas, kalamansi at saka paminta para lalong sumarap yung ating arroz caldo. After a few minutes guys, ayan na yung ating arroz caldo. As you can see, no, hindi pa luto yung ating kanin or lugaw. Kailangan pa natin magdagdag ng tubig. Magdadagdag pa tayo dito ng 1 litrong tubig. And then ituloy pa natin yung pagluto ng mga ilang minuto. Yung apoy natin guys sa pagitan lang ng medium at low fire. Tatakpan lang natin siya ulit guys at lulutuin pa rin to ng mga 10 to 15 minutes. Okay guys, after 15 minutes, luto na yung ating arroz caldo. Perfect ito guys sa maulan na panahon. Tara guys, tikman na natin.